Hey yo, what's up mga kasgoy? Welcome back to my channel. Ngayon kung bago pa lang sa aking channel, please do subscribe, like and share, comment, and click the notification bell para updated sa aking mga latest video. If you're ready, let's go! Okay, welcome back mga kasgoy, no? It's been a while, no? Na nag-download ako upload ako ng mga shoes, no? Then, dinidiretso ko na guys na i-promote yung mga sapatos ko, no? So, for you guys who want to avail my shoes, you could drop by 967 Divino Building, Aurora Boulevard, Project 3, Quezon City, no? Near LRT2, Anona Station, no? So, dinidire-diretso ko na, no? I would like to promote my shop, no? Para makabenta naman, no? Pandemic eh. Actually guys, no? Gusto ko nang i-promote na gusto yung shop ko. Basically, para mapakita din sa inyo, no? Kung ano nga ba yung mga binibenta ko. That's why I keep on uploading some of my videos, no? My videos ng mga sneakers, no? So if you want to grab my sneakers, drop by my shop. Okay? Okay guys, now I will tackle, no? Some of my sneakers, no? Mga bestseller ko, no? So guys, eto na siya. Ito yung bestseller ko, no? So makikita nyo, Nike Air Force 270 Utility. Okay? Ayan guys, no? Brand new. Then this is for the girls, no? Kaya nakabuhol. Papaklasin ko muna, no? Nakabuhol eh. Ayaw ata pakita. Yung lace niya, tinali eh. No? Okay, this is Nike Air Force 270 Utility, no? This is size 8.5, no? This is for girls, no? But for boys, this one could be fit for size 7, no? No? Ganda guys. Kita mo yung pair niya, no? Actually, bestseller ko to. I think the last time pinakita ko rin sa inyo yung panlalaki na ito, no? Astig. Sobrang solid. Kung makikita mo guys, no? Ang angas ng dating. Pag suot mo to, malamang poging-pogi ka at cute na cute ka for girls. No? Ganda. Yung colorway niya, yellow, then yellow-green, no? Dito. Then with black, no? For outdoor use only, no? May zipper, guys. No? So, for the ladies out there, you want to avail these shoes, comment down below, no? Sa inyo na to. Sa inyo na lang. Pero bilhin nyo. No? Actually, pinapromote ko yung mga sapatos ko ngayon, guys, no? Kailangan ko ng benta. Please, parang awa nyo na. Bili kayo. Huwag nang magpatumpik-tumpik ba. Bili na. Okay, guys. Next is Nike Huarache Edge TXT QS. No? This is size 10 for men, and for women this is 11.5, no? So guys, women, girls out there, you want to grab my sneakers, just visit my shop, 967 Divino Building, Aurora Boulevard, Project 3, Quezon City, near LRT2, Anona Station. Inside the building, okay building, no? But my shoes is all brand new, no? This one, guys, no? No? Very casual, sporty, but cute, no? Ganda guys. Cute siya actually. Pag makita mo itong sapatos na to, no? Panalong panalo guys, no? Huarache.
Huarache. No? This is a running shoes pang jogging. Pwede rin naman to pang ano, pang gym, no? Makikita nyo, no? Huarache. Nike, no? Panalo, mura. May discount kayo sa akin, guys, no? Affordable. Very competitive price, no? May mga legit na sapatos ko. But this one, for ladies out there, I repeat, this is size 10 for men. And for women, this is 11.5, no? Nike Huarache. Huarache. Parang Huarache. Woo! Oh, panalo. Oh, ano pa inaantay nyo, guys? For the ladies out there, huwag na magpatumpik-tumpik ba? Bili na. Kailangan ko ng benta. I'm promoting my business, guys, no? So, I hope and pray that you're going to support my sneaker business. No? Dala ng pangangailangan. Anyway, maganda yung mga nagninegosyo tayo ngayong mga pandemic, no? If you want to have, you know, some extra income, no? No, may gusto kayong bilhin, no? Pag-iipunan nyo. So, well, wala shortcut. You need to work hard on it, no? You need to work hard for it, to make a plan, to check all the cash flow that, you know, come in, comes out, all the expenses, no? But basically, the number one, no, for business that you're going to sell is yourself, no? And also, your service, no? Yung mga sapatos, mga produkto, isa yan, pare-parehas yan. But yung serbisyo, at yung pakikitunyo nyo sa mga customer nyo, tandaan nyo yan, guys. That's number one rule, no? Be courteous and polite enough. And give the proper service that your customer need, no? And to give solution. Yung value, guys, importante yun. That you make value on your product, no? Kasi, minsan, yung mga produkto pare-parehas yan eh. Pero nagkakatalo yung serbisyo eh. Di ba? No? You know what I mean? You know what I mean. Okay, guys. Last but not the least. This is my Nike Air Max XC. No? Now, I have size 12 with this one and 7.5, no? But the girls, this should be 9, no? But this is for men, 7.5. But I have for men this one, size 12, no? Okay. So, ganda nito, Air Max, no? XC. Cute, no? Very neat. Tignan mo naman, guys. Panalo, no? So, sa mga mahihilig sa Nike dyan, visit my shop, CAC Clothing Article Trading, no? Located at known as Ukay inside. My shop is CAC Clothing Article Trading, no? 967 JNF, Tibino Building, Aurora Boulevard, Project 3, Quezon City. For you guys, my sneakerhead dyan, sneaker lover, go visit my shop, no? Astig neto, guys. Solid. Sobra solid neto. Air Max. Nike, oh. Brand new. Legit. Yan. Normally, guys, pinapromote ko na itong negosyo ko kasi nga, basically, no, I was in engineering, no. So, kumbaga, nag-ship ako sa iba. I diversify, no, into another business. Pero hindi ko na pa rin iniiwan engineering. Still nandun pa rin ako. Bread and butter ko yun. But kasi sneaker lovers ako, so I started my own business ng mga sneakers, no? So, yun, nagbablog ako for the shoes. Yan, pinapakita ko sa inyo, sinishare ko sa inyo kung ano ba yung mga binibenta ko. Panalo, guys, no? Kaya, ano pa hinihintay nyo? Bili na. Bili na, guys, no? Yung mga tatanggap ng mga 13-month pay dyan, 14-month pay,
no? Para sa mga, yan, bili kayo ng mga sapatos, no? Mas maganda yung nag-i-invest din kayo sa mga shoes, no? Kasi normally, yung mga nanliligaw dyan, yung mga bagets, no? Pumuporma yan. Ako, nung bata ako, talagang mahilig ako sa sapatos, no? Pero wala akong pambili that time. Kaya sabi ko, lahat ng sapatos na yan, bibiling ko yan pag nagkatrabaho ko. Nangyari nga. Pero ngayon, guys, more on business na ako, no? Hindi ko na, may mga magandang sapatos, yun, nagpapasupply ako sa abroad, no? Pero para pang negosyo, para iba na yung makasuot, no? Kasi nga, kapag negosyo na yung focus mo, gusto mo ibigay dun sa mga tao, no? Na magandang presyo. But, aside from that, guys, no? The reason why I promoting my sneaker business, no? Malamang to si YouTube, hindi nalilito na to sa vlog ko. Si Lolo YouTube nalilito. Hindi niya alam kung ano yung mga content na ginagawa ko. But for me, basically, I love to share, no? Kung ano may share ko, kasi later on, magpa-podcast din ako, no? Normally, no? Yung mga mapag-uusapan natin sa pagbininegosyo, sa engineering, sa tubig, anything under the sun, no? Ang sarap pag-usapan yan, guys, sa totoo lang. To give you some information, no? To give you an idea, no? To all walks of life, no? Yan ang gusto ko, guys. Mag-share ng happiness, spread love, joy, friendship. Yun lang. Anyway, guys, no, pinakita ko lang yung mga tatlong shoes ko, no. But later on, mag-share pa ako. Marami akong mga sapatos, guys, na bebenta, no. So, ano pa hinihintay natin? Bili na. So, hanggang dito na lang mga kasgoy, no? Mga kasgoy ko dyan, no? Maraming salamat sa pagsuporta. Until next time, ito po Cesar Castillo na nagsasabing, tirahin mo na yan. At baka tirahin pa ng iba. Shout out sa inyong lahat dyan. Merry Christmas! Sa mga lahat naman tumanggap ng 13-month pay dyan, 14-month pay, pakain kayo, bili kayo yung sapatos ko. So, until next time, peace to everyone. May God bless you all. Hallelujah. Sign out.